Hello, magandang hapon. Magandang hapon sa inyong lahat. Gumagawa po ako ng lulutuin kong gulay. Pini-prepare ko ito. Alam niyo ito mga kaibigan, ito. Sa probinsya lang yata yung meron ganito dito sa amin. Sa mga probinsya. Hindi ko alam dyan sa city kung sa palengke may nagtitinda nito. Dito sa amin ang tawag nito ay lubi-lubi. Pero sa Tagalog yata lubi. Gagataan ko po ito. Tapos ihahalo ko siya sa puso ng saging. Tapos may isda na fresh. Yung maliliit lang na isda, yung madalas na tinitinda dito sa amin, yung danggit. Masarap siya at malasa. Kaya pag merong ganong isda, nagluluto ako ng ganitong gulay. Ilalagay ko lang siya sa ibabaw ng gulay. Yung iba, yung pag nagluluto nito, yung ginagayat siya ng maliliit. Pero kami, ganito lang. Ay siya. May tubig siya kasi hinugasan ko siya kanina. Yung nabili kong isda, yung maliliit lang na danggit, pakita ko sa inyo. Ito. Nabili ko to ng 70 pesos. Masarap siya isahog sa gulay na ginataan. Yung habang kumukulo yung gata, ipapatong mo siya doon sa gulay. Ang sarap niya, tsaka malasa yung isda. Yung danggit. Hi boy. Halika dito. Boy. Halika dito, kiss mo si mama. Halika, kiss mo si mama. Ang ingay ng mga manok namin. Kiss mo si mama, dali na. Bakit dyan? Hug mo pa ako. Kita ka. Hi ka. Hello. Magpakita ka, hindi ka man nakikita. Hello. Ayan. Pagkagaling niya lang po sa school. Ang school niya ay 1 p.m. hanggang 3 p.m. 2 oras lang sa STED. Tapos, pagdating niya, inutusan ko siya magpakayod ng nyog. Hindi niya daw kaya. Kasi yung bilihan ng nyug dito sa amin, dyan sa palengke, nasa kabilang kalye. Pero malapit lang naman, siguro mga 3 minuto lang lakarin o kaya wala pa nga. Kaso, bulo siya magsalita. Yung pinapagaya ko pa siya nang sasabihin niya na sabihin mo na bibili siya ng nyug, bibili ako ng nyug isa. Tapos yung pera naman na ipapadala ko sa kanya, dapat alam niyang may sukli para hintayin niya. Kasi yun nga, diba, na nasambit ko sa inyo na may autism ang aking bunso. So, ayan na mga kaibigan, yung lubi na prepare ko para gataan. Tapos, ito yung niyog na pinabili ko kay John Bert, pinakayo na diretso. So yun mga kaibigan, naghugas ako ng kaldero para makapagsaing na ako. Kasi gusto ko pagdating ng mga anak ko may kanin na. Para pag maluto ko itong gulay, pagdating nila pwede na silang kumain. So
So, ayan, nakapaglagay na po ako ng bigas sa kaldero. Yung kaldero po namin maitim kasi gamit po, uling po yung ginagamit ko sa pagluluto. Ayan, ang pusa. So, umakyat na naman sa mesa. Bakit na nandiyan ka? Ha, yung balahibo mo? O, tatawid ka pa dyan. Tuki. Baba. Baba ikaw. Halika. So, ayan, nakasalang na po ang ating kanin sa kalderong maitim. Ano yan, boy? Yo, ito si Gray. May alaga si John Bert na mga sisiw. Ito, kita tong Gray. Opo. Cute daw yung gray. Yun. And mahilig yan si John Bert mag-alaga ng mga manok. Yun yung pinagkakaabalahan nila ni papa niya. Kaso madilim dito sa area na ito. Pinakain mo na yan? Ito na pagkain. Siwa ba yung pagkain? Ay, si papa na lang magpakain. Baka. Ito, kasi tigro ko siya. Yung feeds. Oh, si papa na lang. Siwa ba yung pagkain? Madilim na. May isa dito nagtasa. Ayan. Bilang buwas pa ito eh. Pumasok na naman. Nagpasok na naman. Anong anak to ni... Yung sisiw na naman. Bilang nakapasok kasi... Pumasok. Natapos sa Imap mo doon. Pupasok na naman kasi may... Yung ulo nila, nag-steady yung ulo. Naghihingi sila ng pagkain. Nag-steady yung ulo nila. Oo nga, ano. Kahit ginagalaw yung katawan, oh. Nakasteady pa rin yung ulo nila. Parang nakagimbal naman yung ulo mo, oy. Parang sa ikaw. Kahit galaw-galawin mo yung katawan, nakasteady pa rin. Okay. Pakikuha ng puso ng saging anak doon, sa likod. Baboy, pakikuha doon, oh. Gagayatin ko na. Tingnan mo ako. Yes, dyan sa mga manok. Doon, yung puso ng saging. Dyan sa may, nasa baba na. Pakikuha. Ayan na. Takay patong nga, anak. Ay, dito. Para magayat ko na. Opo. Thank you. Ilagay niya na. Ayan. Maano yan pag utusan. Pag nandito si John Bert, may nauutusan ako. Masipag yan si John Bert pag alam niya yung mga gawain na pinapagawa sa kanya. Ito yung itlog ng isang manok namin. Tingnan mo yung anak ko kung ano nang pinagsusulat. Ginawa ng mata. Ay, baliktad. Mata. Nakasulat na hotdog. Ito may pangalan Jacel. Pwede ugasan mo yung kaldero? Boy! Po! Utusan ko siya maghugas ng kaldero. Hindi ko alam kung papayag siya. Boy! Alam mo maghugas ng kaldero? Mangkalat ng ibabaw ng ano namin. May unan dyan. Ang una na yan ay para sa pusa. Diyan sila natutulog. Kaso hindi man yan dapat dyan. Dyan ilagay. At merong mga nakapatong. Ito po yung saging, yung puso ng saging. Uutusan ko si John Bert hugas ng kaldero. Tatry ko lang kung okay sa kanya. Kasi minsan pag mga ganyan na mauling, madumi, ayaw niyang hawakan. Sensitive siya sa mga ganyan. May practice kayo saan? Sa MAPE, sa science, sa MAPE Month sa festival, sa mga groupings. Dako, doon natambak. Grabe. So, nandito na po mga kaibigan yung mga anak ko. Pakita kate. Hi guys. Po. Ito Dugyot. yung, alika. Ito yung pangalawa kong anak. Ayan. Si Jaden. Saka halika dito, Jason. Si Jocelyn. Para makilala ka nila. Lagi nilalait. Joke lang yan. Beetle, oh.
Ano, love language niya. Ano? John Bird. Nakuha ko to doon sa bahay ng kaklase ko. Jaser, halika. Tapos dinala ko siya sa isang subject. Jas, halika. Hugasan mo na, anak. Sa loob at labas. Halika. Dito. Ito yung anak ko na, pangatlo. Pang-anim po ako. Gagawin mo pa kung sinungaling. Ano? Ikaw maghugas ng kaldero? Okay. So, ayun. Bago siya maghawak ng kaldero, maghuhugas pa din siya ng kamay. Kahit magsabon siya ng mukha niya, hindi niya ididirekta yung sabon babasain niya. Tapos, sasabunin niya na yung mukha niya. Ang gagawin niya, huhugasan niya ng mabuti yung kamay niya bago niya idadampi sa mukha niya. Ganon siya, may mga routine. May routine si John Bert. Kung ano na pagkasanayan niya, hindi mo siya basta-basta mamagin. Inisip ko nagalabay ko kaldero. Opo, kuskusin mo po siya sa loob at labas. Ibalik ko muna ng tubig. Opo. Ayun, pumayag siya pero maghuhugas siya bago hawakan yung kaldero. Kahit yung kaldero mauling, huhugasan niya pa rin yung kamay niya. Ganon siya. Ganon yung mga kagaya sa kanila. May mga prinsipyo yan. May mga prinsipyo sa buhay. Joy, ma. Opo. Pumayag siya buti pumayag siya hawak ng kalderong mauling. Nandyan, anak. Ay, nandito pala. Ayun. Si Ate Jed, wala pa. Ito, anak ko. Ayan, oh. Ha? Jazz, ba't nandito yung bag mo sa may lababo? Nilagay ko dyan? Yan yung gulay na ulam natin. Huwag maarte, ha? Kasi ito si Jassel, minsan, may mga gulay na ayaw niya kainin. Pero, sabi ko sa kanila, kung anong nandyan, kung anong meron tayo, makontento na tayo. Kasi, hindi pwedeng lagi masarap ang ulam. Kasi may mga pagkakataon na walang pera, walang pambili. So, mas maganda yung nasasanay ng kahit ano, basta nakakain. Basta nakakain, kainin. Pagdating ng taghirap, walang problema. Kasi sanay tayo sa ganito. Kahit ano pwede ilagay sa sikmura basta nakakain. Magsusurvive tayo sa ganung sitwasyon pag hindi tayo maarte. May binabad ako dyan. Tulungan nyo ako magkusot. Hindi ikaw, anak. Sila ate. Kala ni John Bert siya yung sinasabihan ko. Dia! Wala pa si Dia. Wala pa yan. Bayad na yun sa bukbain. Okay, nagbablog ako. Halika rito. Hi Dito, dito. everyone. Ito yung anak kong panganay. Maganda po. Nababas ako yung Labas, mama. Ganyan. Very good si John Bert na hugasan niya yung kalderong paglulutuan ko. Galing. Halika rito, tabag si mama. Very good. Dapat lagi masipag na. Sipag-sipag naman. Ginawa si Ate Justice sa egg. Oo. Pinangalanan. Ginawang mata. Ate. Tapos itlog siya. Pinangalanan ng hotdog. Hotdog. Hotdog pala. Isa sa tama ito. Hotdog yung Si tama na nilagay. mukha. Nilagyan ng mukha. May, lagyan. Yan, mag... Yan, maghugas. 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 Yan, maghu
Ano na ako ng nyuki. Anong tawag nito sa Tagalog? Sa amin magunaw, magkinaw, or whatever. Kung ano man ang tawag dito. Wala, hindi ka siya. Nasaan kaya yung malalim dyan na ano? Planggana. Sabi ng panganay kong anak, butas na daw yung sapatos niya. Sabi ko naman, hindi pa ako ano ngayon kasi naghirap tayo ngayon. Pero baka next week mabilhan ko siya. Mag-ipon muna ang nanay. Ang dami kasing bayarin. Ate Jade, ikaw yung maghugas ng plato ngayon. Jaden. Jaden. Tulungan mo ako magkusot nung nung konting binabad ko doon. Jaden, narinig mo? Masa si Jaden? Jaden! Sabi ko tulungan mo ako magkusot ng konting labahan natin doon. Nakababad na yon. Magkusot tayo nung binabad ko doon na labahan. Okay, ito nagkakaon na siya. Ba't yung pinaglalaruan yung... Karin. Anong tawag dyan? Hindi Anong tawag dyan sa Tagalog? Kalibubog dito Kalibubog. Beetle. Beetle sa English. Tingnan nyo. Ay, nakikita. Ito. Ay, what is that? Ano sa... Oh, ito pala. Ano yan sa ano? Yan. Hindi Ito, ko alam ang tawag. kumakain na siya. Hindi nakikita ang labo. Ito. Nakuha ko siya dun sa bahay ng kaklase ko. Tapos dinala ko pa siya sa school. Tapos nag-aral siya kay Bako. Char. Nagpunta siya doon sa CSS. Nakita niya ako nag-computer. Tapos ito na. Nandito na siya sa house. Tapos binigyan ko siya ng Palayain kain. mo yan. Palayain mo yan. Ito, pagkaon. Ito mo, may kinain na siya. O, yan o. Oo. Pero palayain mo yan. Hindi... Mas masaya sila dyan sa labas. Sa Hindi siya forever sa bilis na. Magpahinga konti tapos magkusot-kusot na nun. Kasi ang dami nating labahin. Tinitrain ko sila na tumutulong ng mga gawaing bahay. Yung school pala nila, malapit lang naman. Pag nilakad mo siya, mga 7 to 10 minutes. Kaya sa hapon, naglalakad na lang sila pa uwi. Pag papunta pa lang sila doon, sumasakay sila. Sabi ko mga agahan nila yung gising nila para wag nang mamasahe. Ano na lang, maglakad na lang sila kasi lapit-lapit lang. Lapit lang talaga. Kaso minsan, matatagalan sila. Minsan kasi gumigising 6 na. Nagpe-prepare pa, maliligo. 7:15 yung time nila. Mag-aalmusal pa. Mag-prepare ng baon nila. Bulo. Gulo na naman kami. Dahil dito na sila. At maingay na naman. This is my inspiration and motivation. Yugusi. O si mo, yun. O si ate. Yan, that's my biggest information. That's my inspiration and motivation. Parang ewan naman to. Kumakonek. Mamaya. Mamaya anak. Parang ewan talaga to.
Ano yung gunakan na sinasabi nyo? Gunakan lang po yung inahin. Anong ginagawa? Gonakan belongs to Ibalong Festival. Ha? Gonakan. Talaga? Ha? Talaga? Talaga? Hindi, ma-joke lang. Masaway ka lang. Ano lumalabas sa bibig niya? Anong gonakan? Gunakan yung ilahin man Oh, sa Tagalog. Baga manok. O, Ibalong baga mga birds. Paano na? Sabi mo, hindi naman yung kasali doon. Hindi ko belong. Hindi ko belong dumata birds ang Ibalong. Laya, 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 laya. Na-prank ko ka mo. Nakakat yung camera, na-prank ko ka mo. Tibay talaga. Ano naman yun? It's not something you should do. Garo na ako, kataning ko, puti undas ako. Tama. Hindi, dugyot lang ako. Hindi, galing ako sa school. Mainit kasi doon. Pero pag... Si Gia yung pamangkin namin. Pamangkin po namin yan. 4 yung anak ko plus siya, di 5 na sila. O, ano nangyari sa'yo dyan? Go na kung may gagawin ka doon. Bye-bye. Marigami, Ibalong festival kami, bako o religious. Ayan mga kaibigan, nakapagluto na po ako. Ayan yung gulay natin. Saka ayan. Kain tayo. Hi vlog! Welcome to my guys. My mom is eating egg food.